Sa serye ng isinasagawang lingap sa mamamayan sa Bugos City, Cebu, ay patuloy na nahahayag sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang pagsunod sa utos ng Panginoong Diyos na pagtulong sa kapwa. Ang misyon sa pagkakataong ito, lingapin ang mahihirap nating mga kababayan sa isla ng Hilantagaan, bayan ng Santa Fe. Maaga naming tinungo ang port ng Hagnaya. Humigit kumulang sa 2 oras ang paglalakbay patungo sa port ng Santa Fe. At mula naman sa dalampasigang ito, halos 30 minuto, lula ng bangka, ang biyahe patungo sa isla ng Hilantagaan. Ang hanap buhay ng Hilantagaan is fishing. So particularly squid. Pandemya, ang mga tao dito masyadong mahirap. Especially yung lockdown. So isa lang yung makalabas. Apektado talaga yung hanap buhay. Bagaman may kani-kanyang pinagkakaabalahan ang mga residente, pinaunlakan nila ang aktibidad sa araw na ito, ang lingap sa mamamayan. Ito po ay ginagawa namin dito sa pagsunod sa aral ng Diyos na nakasuot sa Biblia, sa pagmamahal at pagbalasakit sa kapwa. Nagpasalamat ko sa Iglesia ni Cristo, gaya grasya kami, naabot din sa amon, Talantagaan. Dako kay ko pasalamat na naabot din yung grasya sa amin. Bahagi po ng paggunita natin sa ika-108 anibersaryo ng Iglesia ni Cristo, ang mga kapatid po dito ay masayang-masaya. Lubos po kaming makikipagkaisa sa panawagan po ng ating tagapamahalang pangkalahatan para maipagtagumpay ang lahat po ng gawain sa loob ng iglesia. Sa covered court na ito ng Barangay Hilantagaan, tinipon ang mga panauhin. Ayon sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang pinakamahalaga na hangad nilang maibahagi sa kapwa ay ang mga salita ng Diyos. Pinangunahan ni kapatid na Orly de Guzman, ministro ng Ebanghelyo, ang tampok na bahagi ng aktibidad. Sila ay karapat-dapat na magkasama-sama sa iisang katawan, ang Iglesia ni Cristo. Galak ang damdamin ng ating mga kababayan sa natanggap nilang aral mula sa Biblia at ang tulong para sa kanilang dagliang pangangailangan. Anong sa pagsimba o kuan sa pagampo or sa kasing-kasing sa pagkuan ining liari ni tambong gyud. Pagtudlo sa amon nga mga lagad gyud kita kay tungod kay ang Kristo lang gud ato makaluluwas. Bago pa man maisagawa ang lingap sa mamamayan, may nauna ng pangangaral ng mga salita ng Diyos sa lugar na ito sa hangarin ng mga kapatid na maipalaganap ang dalisay na aral. Bago po kami tumungo sa isla ng Hilantagaan, una po sa lahat ay ipinagpanata po ng mga may tungkulin, mga kapatid, na maitaguyod po ang puspusang pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos na pinaiigting po ngayon ng buong iglesia sa pangunguna po ng ating tagapamahalang pangkalahatan. Kabilang sina Angela, Mary Rose at Josebel sa mga naunang nakapakinig at sumampalataya sa aral ng Iglesia ni Cristo. Nagpasalamat mi kay niabot ang Iglesia ni Cristo diri sa Hilantagaan nga iyang gikuan kanang iyang gikuan ang parte sa Ginoo. Ang ginatudlo gikuha sa Biblia. Sa akon lang sa ako opinion, mas ganahan ko maminaw sang Biblia nga ang iya question nakuha pod sa usa ka Bible. Sa padayon nakon sa pagpaminaw sa doktrina, ngadto ko nabaw-an ang kwan sa pulong sa Ginoo. Bunga ng pagsampalataya at pagsunod sa mga aral ng Diyos ay naramdaman nila ang pagbabago sa kanilang buhay. May pagbago sa akong kinabuhi, madili maayo ang magbisyo, maayo pa sa imong isig katawo. Ang labing maayo ay sa tanan maayo, inang imo taga ay higayon adlaw sa Ginoo.
makita nimong adlaw ba nga magkuan ka, simba ka. Kini nga akon mga anak pohon, padagkoon ni nako pinaagi sa may kahadlok sa Ginoo o mutahod sa mga tag-as o mga pangidaro niya. Nga masama sab nako nga mahimong isa ka Dios nun nga inahan. Mula po sa isla ng Hilantagaan, Santa Fe, Cebu, kapatid na Eduardo B. Manalo. Ang kaayong salamat po. Happy 108th Anniversary Iglesia ni Cristo! Anuman ang sitwasyon ng buhay at estadong kinabibilangan, ang Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, magpapatuloy ang pagtulong sa kapwa, lalo na ang pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Mula po rito sa isla ng Hilantagaan, Santa Fe, Cebu, ako po si kapatid na Ringo Carigma para sa Iglesia ni Cristo News Network.